Init. Hay! Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng ginisang munggo na may pata mga kapudibis. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga kapudibis, malinisin kamay namin. Mangantaking Kapampangan. Mga tana po. Ayan, paborito ni BPM. Yes, munggo. Dahil Sunday ngayon, magmunggo tayo. Ito yung rice mo. Ay, Lagyan muna salamat. natin siya ng rice. Hindi niya dalawa. Sa akin, syempre, ito yung pinakamalaki. Sarap. Lagyan ko muna ng sabaw, no? Ako din, ito yung sabaw. Sarap. Ganyaman. Wow, may sabaw. Ay, wow. Init. Hay! Guys, so, mainit-init. Umuusok pa. Yan. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibis. Mga tano po, mga Mga kapudibis. tamo. Alam na ba? Lambot. Ito. Yun naman. Kaya ka lang buting babi. Cheers! Malamig yung tubig namin kasi sobrang init. Sobrang init ngayon, no? Yan. Naputol yung camera natin na lobat. Kain tayo ulit. Pero tuloy lang naman. Malapit na yung mga kapudibis, yung undas. Yung undas, no, malapit na. Diyos ko, dahil meron ako dito. Mas meron pa ako dyan sa harap. Favorite ko talaga yan.
Kahit hindi Friday, mga kapudibis. Munggo Kakain. tayo. Kakain kami nun. Bakit kaya kapag Friday daw, kailangan munggo yung ano? Ano ba yun? Munggo? Munggo day. Ganun. Nasanay lang yung mga tao pag Friday, munggo yung inuulam. Okay. Diba? Kami kapag Friday, itlog. Itlog, tuyo. Oh, tsaka hindi naman araw-araw na nagbababoy kami ni BBM. Mm-mm. At halang lang po kami kumain ng baboy ni BBM. Sardinas, ayan. Kahapon, ulam namin, sardinas, tsaka itlog. Totoo yun, lunch. Mm. Walang halong biro. Kami lang ulam namin kahapon. Ano ba kahapon? Sabado. Ay, oo nga. Alam kong ulam nyo kahapon. Ano? Itlog nga. Ay, oo nga, itlog. Inisip Kepan eh. Ebon niya pala. Kasi ni BBM, pag nakikita kami ng hapon, unang tatanungin namin kung kumain na ba siya, kung anong ulam nila. Ayan. Itlog. Nagtatanungan kami kung anong ulam nila. Masarap naman yun, itlog. Tsaka nakakatamad kasing magluto kahapon dahil tipo makulimlim na eh. Mm-mm. Makulimlim. Yun. Nagbukas ng sardinas, 555. Tapos itlog. Yun. Kinakaraos. Pagdating gabi, ganun din. Gabi, nagtinapay na lang ako kagabi. Itlog. Saan? Tsaka ano, Kape. kape. Diba? Pag nagutom, inom ng tubig. Ganun lang yun. Basta, araw-araw, enjoy. Sarap niyan, no? Di porket nagmumukbang kami, laging masarap yung kinakain namin. Hindi po. Nagmumukbang tayo 3 times a day lang, no? Monday, Wednesday, 3 times a week, Monday, Wednesday, Friday. Ayan. Madalas hindi pa baboy. Gulay, minsan, ganun. Sarap. Ito, tulad ngayon, baboy. Ito. Minsan, alube, ano yun? Bagoong isda, yung ulam ko, sarap. Gusto ko yun. Hello, bebe? Bagoong isda. Tapos ginisa na maraming bawang. Tapos mainit na kanin. Oh my God. Ay, Ay, salamat po. sarap. Sarap ng pata munggo. Sarap. Nagluto na kayo mga kapatid. Ayan, habang kumakain si BBM, magsi-shoutout po ako, ha? Shoutout po kay Donna Velasco from Italy, Joycelyn Raimundo from Bataan, Rochelle Ruiz Munao at sa asawa niya si Rich Meljan, at sa mga anak po niya sila, Rich and Rachel May from Masbate, Danilo Sedicos,
Lunlin from Dubai, Myla Flores, Carlo Bentot, Mary Grace Marantal, Delia Caderao from Cagayan de Oro, Lorna Yugo from Davao and Yugo family, Marife Rivera Corpus from Ilagan City of Isabela. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat and salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Shop Paulaya Payang, Baby Allison, get well soon, baby girl. At kay Catherine, get well soon. At kay Bugoy sa asawa mo. Shoutout sa inyong lahat. We love you. Ubos oh. Sarap po talaga. Promise. Magbuto na kayo. Yun naman. Wala kang shoutout? Shoutout sa lahat po ng suporta namin, sumusuporta sa amin. Opo. Mga kapudibis, thank you so much mga kapudibis. Ayan, naubos namin yung pagkain namin. Sarap. Hanggang dito lang ang aming videos. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. We love you.